and fix the average distribution charge of Meralco to 1 peso and 35 cents kilowatt hour. What? Wala nang computation sa fourth regulatory period. Wala pa ding reset sa fifth regulatory period. Kung natatandaan nyo, Mr. Speaker, noong 2019, dito po sa mismong plenary natin, inimbitahan natin ang mga ERC commissioners, si Chairwoman Agnes de Banadera, nangako sila na i-compute yung pong fourth regulatory period. Sinasabi nila, meron ng bagong computation para sa bagong taripa ng mga ating mga kababayan dahil mababa na ang dapat na singil ng kuryente. Naganap ba? Hindi po. Niloloko lang tayo. Niloko lang tayo. At nung dumating po ang 19th Congress, inimbestigahan din po natin to sa budget hearing. Kinwestiyon natin ang ERC. Sinabi nila na magko-compute. Nasaan na ang computation sa bagong taripa para sa ating mga mamamayan? Ang ibig sabihin mga kababayan, mula 2016 hanggang 2026, di na sila magre-reset. O sa mas magandang lengguwahe, di na sila magko-compute at ipipix na uli nila sa 1 peso and 35 per kilowatt hour. Totoo ba to, ERC? Alam nyo, pigil na ako sa inyo. Lalo tigit sa tatlong commissioner dyan sa ERC. Si Commissioner Alexis Lumbatan, si Marco Romeo Puentes, si Commissioner Florecinda Baldo Digal. Mula noon hanggang ngayon, hindi kayo nagbago. Kayo ang mga salot ng ERC na dapat pagbayarin sa paghihirap ng ating mga kababayan dahil sa inyo, kaya ang ating singil sa kuryente ay hindi bumababa. Dahil sa inyo, patuloy ang pagsingil ng mataas at doble ng Meralco. Ang mga katulad ninyo ang dapat singilin ng kongresong ito.